Tay? Tay! Buksan yung pinto! O anak, napasugod ka. Bakit ba anak, kasama mo pa si Ruby? Ano itong nabalitaan ko, Tay? Na nagbahay daw kayo ng babae dito. Ano bang pinagsasabi mo anak? Kalat na dito sa baryo. Na may babae kayo at batang-bata pa. Mali ang inaakala mo anak? At sino bang nagsabi sa'yo niyan? Ako po, Mang Romeo. Nag-aalala lang naman po ako sa inyo. Kaya tinawagan ko po si Mitz. Nandito ba siya, Tay? May babae! Lumabas ka dyan! Ano ba anak? Mali ka nang inaakala. Eh, sino itong nasa banyo? Anak, papaliwanag ako. Sino kaya yun? Ate, ano na naman ba yan? Shh! Huwag ka maingay. Nakita ko kasi may bumaba dyan na babae. Pumasok doon kina Mang Romeo. Batang-bata at ang sexy. Ate naman, yan ka na naman sa pagiging tsismosa mo. Anong chismosa pinagsasabi mo? Huwag mo ako matawag-tawag na chismosa. Eh anong tawag dyan sa ginagawa mo? Daig mo pa yung CCTV. Aba, syempre. Sa akin ibinili ni Mitz si Mang Romeo. Kailangan kong alamin kung sino yung naglalabas-masok sa bahay niya. Lalo na mag-isa niya sa buhay. Tabi ka nga dyan. Mang Romeo, O Ruby, ikaw pala yan. kumusta na po pala yung kumari kong si Mitch? Mabuti naman. Ayun, nasa Maynila sila ng apo ko. Ay, teka. Mukhang may bisita ka yata. Nakita ko po habang nagwawalis ako sa labas. Sino ba yun? Bisita ko yun, galing Maynila. At saka mukhang bata. At sexy, ha? Ipakilala nyo naman sa amin. Alam mo Ruby, umuwi ka na lang sa inyo. Asikasuhin mo yung pamilya mo. Nagtatanong lang naman po. Puro na lang chismis, inaatupag mo dito sa tindahan. Pabili nga po. Nagtatanong lang naman eh. Sinasabi ko na nga ba eh, babae ni Mang Romeo yung babaeng yun. Iba siyang umiti. Bakit Ruby? Parang pasilip-silip ka dyan. Ay, hindi po! Abala po ako sa pagwawalis dito. Sino po pala yung bisita nyo? Sino yung bisitang pinagsasabi mo? Yung babae po. Alam mo Ruby, di mo na dapat malaman kung sino yung bisita ko. Sige, maiwan na kita dyan. Hay nako, wala talagang ginawa tong babaeng to kung di mangialam ng buhay ng kapitbahay. Ito talagang si Mang Romeo, kung kailan tumanda. Miss, teka lang. Di ba ikaw yung bisita ni Mang Romeo na taga Maynila?
Opo, ate. Ah, ilang taon ka na? Naitanong ko lang naman. Parang kasing edad mo kasing anak ko. Sige po, alis na po ako. Ay, teka! Kaano-ano mo pala si Mang Romeo? Sige po, may bibilhin pa po ako sa tindahan. Taray naman ng babaeng yun. Naku, sinasabi ko na nga ba eh. Kailangan malaman ito ni Mitch. Naku, tay naman. Pinoproblema ko na nga anak ko. Sumabay ka pa. Sis, totoo ba itong sinend mo na picture ni tatay? Oo, sis. Kalat na dito sa baryo natin. Naku, si tatay naman, hindi na nahiya. Kung ako sa'yo, sis, umuwi ka muna dito para ikaw mismo makakita. Ito na nga ang problema ko, sis. Hindi ako makapagpaalam kasi malaki ang mawawala sa akin. Naku, mas importante pa ba yan kaysa sa tatay mo? Alam mo namang single mama ko, kaya hindi basta-basta magpaalam sa trabaho kasi sayang naman ang kikitain ko. Sige sis, pinapaalalahanan lang kita. Itong babae, mukhang malandi pa naman. Baka ubusin lang niya yung pera ng tatay mo. Sige sis, subukan ko magpaalam. Sige sis, bye na. Babalitaan na lang kita ulit. Sige sis. Ano ba namang klaseng buhay to? Yung anak ko, hindi ko alam kung nasaan. Tapos yung tatay ko may babae. Mas bata pa sa akin. Kung kailan naman tumanda. Tsaka pa naisipang mag-asawa. Hay buhay. Sheila? Kilala mo yung babaeng yan? Mama mo si Mitch? Tama ka nang narinig. Apo ko si Sheila, mama niya si Mitch. Siya bang sinasabi mong babae ng tatay ko? Eh kasi... Sis naman, hindi mo ba nakikilala si Sheila? Sis, pasensya ka na. Kasi... Puro kakala. Binalita mo pa talaga sa anak ko na may babae ako. Nakabala ka patuloy ng tao. At saka tay, bakit hindi mo sinabi sa akin na sa inyo pala tumuloy ang apo nyo? Pasensya ka na anak. Nakiusap kasi ang anak mo na huwag ko munang sasabihin sa'yo. Sorry ma, ako po ang may kasalanan. Hay, hayaan mo na anak. Ang importante, ligtas ka dahil nandito ka sa lolo mo. Sa susunod sis, alamin mo muna ang buong istorya bago mo sabihin sa iba. Ang laking abala ng ginawa mo. pasensya na po kayo, Mang Romeo at Sheila, sa maling paratang ko sa inyo. Lalong-lalo na sa'yo, sis. Ang laking abala na nagawa ko.